Uy, tingnan nyo guys. Pagpasok ko kanina guys, may nakita akong tulog. Sila nyo guys, tulog. Ayan guys, oh. Sobrang dami niyan, oh. Ayun, oh. Tulog na. Pagod na. Singin natin guys. Ning! Ning! Ising! Picture ka na! Nakatulog na. Ayan daw. Tinulugan na yung gown niya. Ayan guys, oh. Gising! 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 Wala na. Natulugan na yung gown niya. Ayun guys. Buhay online seller. Nakatulog na. Uy, video ka! Oh. Welcome to our channel! So today, ayan, may ano tayo dito, may gagawin tayo. Mag-unboxing tayo ng Thailand gown, mga premium. Yung nakikita nyo sa, wait lang, yung nakikita nyo sa, ano namin, Facebook page, ng mga pinupost namin, ito yun. Ito yung Facebook page namin. Ayan, follow nyo yan, makakuha kayo ng mga murang gowns. So para makikita nyo kung paano kami magbukas ng box ng Thailand gown. So iba-iba kasi yun na namin, may Moraita gown at Thailand gown. So yung Thailand gown medyo may presyo onte. Pero very affordable pa rin. So, yung isa Tingin tayo. mix ba? Oo. Tapos Ano to? Halo. Halo. Hindi talaga siya wedding lahat. Merong may kulay, merong ball gown. ball gown, pero walang mermaid to. Yung iba yun sa mermaid. Oo. So, yung i-expect natin dito is wala. Kasi, ang na-expect lang natin premium, pero wala tayong i-expect na sizes, design, color, hindi natin alam. So, sana makulay. Yes. Sana makulay, guys. Pray tayo, asin. Kasi, puro tayo kasi, di ba? Ano to, pa-surprise mga sisi. Paswerte yan. Oo, swertihan lang talaga. So, kailangan pag pumasok tayo sa negosyo na ganito, buy at your own risk. Bawal tayo magreklamo kasi hindi natin alam kung anong laman ito. So, Kailangan nating lumaban. Laban na! unboxing na ba? Start na tayo. Oh, sige. Dami kong daldal. Ewan ko kung nakikinig kayo.
So, ayun na nga guys. Tapos na kami magbukas. Ayan, yung dalawang box, naging ganyan, o. Demo. Ayan, may lalabas pa. May kasama pa. Ayan yung nangyari. Diba, magic? Kasi naka-vacuum siya. Kasi pag hindi yan iba-vacuum, mahal yung shipping team. Kasi maraming box na magagamit. So, kailangan talagang iba-vacuum. Kalain mo yun, 4 na ganito lang yan. Sa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Anim na. Oh, diba? So, yung isang box, yun nga, puro puti. Pero laban lang yan. Kaya natin yan. May mga ibang, may color, ano ba to? Kulay talong. Ayan, color silver gray ata yan. Makikita niyo yan. Red, maroon, makikita nyo yan. Siguro makikita nyo na yon bago ko itong ma-upload. Kasi ang sipag ko. Sobrang sipag ko mag-edit. So, ayun guys. Thank you for watching. Then, don't forget to comment, like, and subscribe to our channel. Ayan, kay Ate Myra. Subscribe niyo siya. Don't skip ads ha. May discount kayo. Thank you.